kan sa tong pagbuhay-buhay. Mga istoryang mamundo kong minsan sa buhay sa barangay. Maugma, minsan may intriga man. Alagad, kung kita nag-uurulay-ulay, posible kita may manuda. Iyan gabo sa laog ka. Buhay sa barangay. Madadangog na sa RPN TCKI kada alas 10 nin aga hasta alas 11 nin aga kada Sabado. Kaibaan sa itong kabarangay. Joey Lim, asin ang sa kuyang makuapo. Elma de Lima Gaspe. Buhay sa barangay. My heart goes sha-la-la-la-la, sha-la-la in the morning. Okay, good morning po, madlang people of the Republic of the Philippines, Republic Kading Iriga City, and of course, dito sa Bicol Region. As usual po, yaw na naman po kita sa rong oras na programang Urulay-Ulay Buhay sa Barangay. Ayan, good morning po sa Indugabo. Si mga naglalaba, ayan, nagdadalian na tao habang magandang saldang. Magayon-gayon ang oras tangon yan. Baka na naman sa aga, permi na naman abot na naman ang satuyang mga uran-uran na yan. Sa usual po, ang satuya po magkakaibanan ngunyan sa programang ini, mayo pong iba kung di sa technical, yaon po si Sir James Oko. Andyan man ang samuyang, Chief si Chief Totoni, si Arn Totonio Aguilar. Ayan po, pasensya na po kamo. Pero I fondly call him Totonio. And yan, nandyan man sa information si Tony Saison. Ayan, Tony. Bakit po puro Tony yan? I remember Lugod, my loved one. Ayaw ko sana binabanggit ang pangalan ng dalawang yan because kapangalan nila ang aking namayapang labi. Habi-habi. Ayan, yung namayapang dating taga-RPN. I don't want to mention his name. Ang sa aking naging first hindi ko alam kung ano. Yaon man po sa transmitter si Engineer Lindon Toralio at yaon man po si Aldrin Orlando at yaon na siguro si Chabwe na obra. Hindi ako ang nagbulgar niyan, ha? Pero ulitin lang, happy birthday. The happiest birthday ever since. Ilang taon ka na nga ba? Ay sabi ka ano na raw yan 69 yata o going to 70. Kumusta ko man po si mga nagralalaba dyan dari-darian na, si mga nagbibilad kan palay ninda dahil harvest time ngayon ng mga magsasaka natin na mga nagtatanim ng palay. Dali-dalian na para mas ang saldang magayuno na maray si mga nag-ani dyan na tumutubo na yung palay. Imbis nang tumubo si presyo, ang tumutubo po yung palay na mismo. Magkakaroon na po ng gamot-gamot, may hugat-hugat na po. Si mga driver man po dyan na mga abusadong driver, ayan. Wag naman po tayong ganyan, dahil buhay po ng inyong mga pasahero ang daladala ninyo. Saka always remember, mga conductors, mga drivers, paulit po, paalala, ang inyo pong mga nakalagay dyan sa windshield nyo. Nakalagay dyan, no face mask, no windshield, no, din di pwede sumakay.
Ayan, no. Inuulan po tayo. Happy birthday kay Charlie Buena Obra. Ayan, from the staff of RPNDCK. Ayan, the only radio station here in Rinconada. The only, ayan, inuulit ko po. The only radio station here in Rinconada na 52 ng taon po. Ayan, mayo pong ibang radio dito na umabot na po ng 52 na taon. Siguro po, I just don't know kung class 10 yata ito, kasing idara ni Chabe na Obra. Ayan, Chabe na Obra, happy birthday. I wish you all the best. Ayan, I wish you all the best. Sabi ni Rauno Basang. Sabi nga ni Chief Tony Aguilar, maski kung hindi nagiinom, pag nagpadare ka sa inumon, I just don't know kung what kind of inumin. Ano, nag-order ka na ba? Order ka na isang bilaong pansit. At siguro tama na yan yung sisig dyan sa isang, yung ano dyan sa harani lang sa to, masaramon ang sisig dyan. Ako sana sinisikreto yan dahil minsan ayaw mo kasing sinasabi. Kaya lang may nag-onang, yan, at lagi binalangibog na, pinag-broadcast na. Oy, Otol Rodel, ano ba, mag-text ka nga sa akin, alam ko nakikinig ka. Ano bang in-order na sa'yo ng butihing Otol mo? Ano ba sangon niya na birthday niya? Sige nga, i-text mo ako. Para dagdagan natin kung ano ang order niya. But anyway, again, happy birthday, Charlie Buena Obra. Ay siguro ang presentation nga sa atyan sa happy hour, puro na lang, each and every one of us mag-prepare na what kind of song. Ako, ang kaya ko lang ikanta sa iya, mayong iba ko di, happy birthday. But anyway, good morning kay Lily Lee. Ayan, kay Lily Lee of Quezon City. Good morning and thank you for watching. Sa kadaklan po kan mga trabaho niyan sa barangay talagang masakiton pong maray nang magpara-accomplish po kami kan mga kaipuan sa barangay, pero wala ba yung magagawa, sabi nga no choice. But anyway, I would like to say hello and congratulations sa Barangay San Agustin. Nagpag-graduate po sila kahapon ng mother class. Ang mother class po, Barangay San Agustin, idol ko si Nanay. Congratulations to all the graduates. Ayun, ang dami nilang nag-graduate ngayon. Talagang, I just don't know kung, siyempre, man sila mga nanoodang kayan. Dahil how many sessions po ang ginigibo kayan. Although nasa pandemic kita, at least may accomplishment na naman ang Barangay San Agustin. Just imagine, nagpag-graduate ng 35. Ayan, 35 mothers. Mga mother po yan, or maski lalo na po yung igwa pang mga pinapasuso. Importante po ini mga nanay, ang mother's class. Ang team na ninda, idol ko si Nanay. Kadakol ninda kapon talagang enjoy man sindata, maski nagsakripisyo sila. Kadakol kung aday ko lang nahabot kung ilang sessions po yan, pero matagal po yan. Kadakol man sindang nanunodan kayan. I'm Ma Baker. Put your hands in the air. Give me all your money. Ayan, regarding po dito sa ating sa sistema po kaining talagang edukasyon tangon yan, ining pag-eskwela kaining mga karakian na imbis na po yung face to face, pero ako nga ni kadakol ka naghahapot sa ko kung ano talaga ang ano ko. Ang gusto ko talaga face to face, bawasan lang yung mga yung dati napaka-crowded sa salang classroom.
siguro instead na dati may 50 to 60 students, ibuhon lang siguro mga 30 ka, hati-hatiin na lang. Kasi mas magayon po yung face to face. Ang module kaya, ako nga ni taduwa man ang makuapo kong yaon dyan sa ko. Nagmo-module sinda, pero mari nga ni yan, ta mga grade 10 na yan. How about those na mga elementary? Yung mga nag-elementary po, masakit po yan sa lugar kan mga nanay. Especially those ng mga nanay na talagang hindi man lang umabot lang ng grade 2 or grade 6. Minsan na kahit umabot pa ng high school, ibang-iba po ang mga pinag-aaralan mo niyan. Dahil unang-unang, when it comes to subjects na nga lang, iba-iba na ang apod kan mga subjects mo niyan. Saka ito, basta may history ka, ayan, meron ka ng math, meron Filipino, meron, tuno ko mga ano na yun. Good morning man po kay Casey. Casey is also watching right now. Thank you for watching. Across the USA, and when one boy was killed, she really made them pay. She had no heart at all. No heart at all. Okay, batiin ko na yung mga nag-graduate. Ay, ano ba kayo? Ang dami-dami niyan. Just imagine, papasahin ko yung 35 sila. But anyway, sabi ko nga, congratulations to all the mga mothers, to all those mothers who participated the mother class. Ang idol ko si Nanay. Ang team po nila, Batang Pinoy, Sana All. Iwas stunting, Sama All. Iwas all din sa COVID-19. Here is a special bulletin. Ang iba nga doon, kahapon talaga tinatawag ako, nagtampo dahil sabi, may nagsalita daw doon na bakit daw ako nilagpasan ko lang sila doon sa venue ng graduation. Woman, please come. To the mothers and to all the health workers, volunteers ng sa graduation kahapon dyan sa Barangay San Agustin, sorry po. Alam naman ninyo, nung umaga, ayan, meron pa akong mediation, may inariglo po ako. Yung time naman ninyo, which is the pagkagaling ko sa kanong banda mga 10 o'clock yesterday morning, talagang may nilakad po ako mga personal papers ko po, kadakol sinamantala ko po yung caravan na ginawa dito sa isarong restaurant dito sa Iriga. So sorry po kung hindi ako nakaan sa okasyon ninyo. But anyway naman po, nung ako ang chairman sa health, chairman ako dyan sa health, di naman ako nagpabaya noon, and I am always, all the occasions, every seminars po, di ba nandyan naman ako. And nung hapon naman, which is yun na po talaga ang pinakang ng graduation ceremony ninda, talaga hindi rin ako nakapunta kasi nag-mediate pa ako nung bandang hapon. Mahirap po kasi yung lagi tayong sa kadakol kaya po kan obligasyon ko man na kinakaputan. She never could cry. I make her, but she knew how to die. But anyway, yung program nila kahapon, nag-participate man yung La Zomba Dancers. Ayan, La Zomba Dancers. And gusto ko man pong batiin, I would like to say hello kay Miss Rosa Jenny Bolivar, ang Nutrition Officer 2 ng Iriga City. Good morning po, Madam Rosa Jenny Bolivar, the Nutrition Officer Officer 2 ng Nutrition Iriga City. And of course, sa participation man po ng aming punong barangay, no other than PB Body Katimbang. Ang chairman man po ng health sa amin, no other than Honorable Juliet Cabaltera. But of course, ako man ang vice chairman niya. Pero unfortunately nga, talagang hindi ako nakarating dahil talagang ang dami kong obligasyon kahapon. Pagod na pagod ako kahapon. Maraming salamat man po kay Madam Marites Robles, midwife 2 na nakadesignate po sa Samuyang Barangay.
And of course, kay Ma'am Yan, ayan, Pagaw, Ma'am Yan Pagaw, designated barangay nurse. And of course, maraming salamat kay Madam Estelita Obrero. Siya po kasi sila nga nagpalakad niyan po dahil sinda ang barangay nutrition scholar. Si Madam Estelita Obrero, barangay nutrition scholar. And of course, kay Madam Monica, kay Madam Melissa Ampungan. Melissa ano ba yan? Dua po sindang barangay nutrition scholar. Maraming salamat sa inyo and magayon sila kinaluwasan. Successful po ang ginibunindo na graduation ng mother class. Dipisil man maray magparakondak ka ng araw candle. Minsan nga busy naman ang mga mothers, and besides, although busy sila, minsan talagang hard po ang yung biro mo, pupunta ka dyan sa binyo kung saan sinda nag-i-schooling, kung saan sinda nag-aadal dyan sa mother class na yan. Minsan igwa sinda makaikaakian dahil ang mga mother class po, they are all mothers po sila. Para alam nila, tinuturuan po sila how to complete the menu, how to cook the food intake of their mga anak nila. Kung kaya nga ayon ang team ninda Batang Pinoy, sana all. Iwas stunting, sama all. Iwas all din sa COVID-19. Ang ibig sabihin kasi po ng stunting, yun pong dati kadto bata pa ako, naririnig ko na po yan sa mga matatanda noon na kawawa naman ang bata pag yung parang yung mga 7 years old hanggang 12 years old na kababata pa nila ay sagad-sagad na po sila sa trabaho. Lalo yung magbubuhat po ng mabigat, ayan, ang sinasabi nila, wag nyo naman ganyanin ng mga bata kasi may stunted yan. Stunted yung naririnig ko noon. But ngayon, iwas stunting, sama all. Ito po yung sabi, hindi na yan tatangkad. At isa ako doon sa biktima nitong stunting na ito. Hindi ako napasama doon sa sama all. Kasi noon talaga ang mga bata noon, at the age of 5 or 7 talagang napapakinabangan na yan. Malaking tulong na po yan sa household chores. Itong Batang Pinoy, sama sana all. Ibig sabihin po nito, sana kahit tayo, ang mga Pinoy talaga, usually most of them are talagang yung ang sukat natin, alanganin. Kaya, minsan nga noon, pag nag-ano na, may mga mag-a-apply ng trabaho, o kahit anong a-applyan, tapos may nakalagay doon kung ano ang height. Kasi pagdating sa height, ay lagi na po ako hindi kasama doon. Kasama ko dito sa stunting. O, yan. Batang Pinoy, sana all, sana lahat matangkad, walang pansut, walang kulang sa sukat. Yan po ang ibig sabihin yan. Kung kaya nga noon, pinag-topic ko itong avoid craft food. Avoid craft food. Yan yung carbonated drinks. Ayan, refined sugars, artificial foods, processed foods. Ayan yung mga kasama dyan sa craft food. Stop eating craft food para hindi tayo mapasama dun sa mga nababansot, dun sa mga stunted na mga bata. Ito namang pangatlo doon, itong iwas all. Iwas all din sa COVID-19. Makakaiwas po tayo dyan sa COVID-19 if we always observe the health protocol. Tayo nga ipinag-ano ng ating buting mayora, ilan na tabi, ilan na po ang infected dito sa Iriga. So sana nga
i-observe ta, lalo ang mga bata ngayon, na ang diferensya kasi nasa mga magulang yan, nasa mga nanay yan, nasa mga lola-lola. Ang sinasabi nga, wag natin palabasin ng mga bata. O, ngayon, pinalabas na yung mga above 15. May mga lugar na ang dami-daming bata, yung mga 7 years old na yan, hanggang 10, ayan, nasa kalsada yung naglalaro. Paano natin maiibitaran o paano natin maiiwasan ang COVID-19? But I won't marry you. Well, you can call me after it. Hot numbers 31024. If you should care to go to the midnight show, and if you're still in good shape, together we could taste the greatest strawberry sundae on the Champs-Élysées. You're okay, you're smart, you're in. Okay, I would like also to say good morning kay Dr. Alfran Asif. Masudrana, I greet you already. Good morning. And also good morning kay Dr. kay Piho Rawat. Good morning, Piho Rawat. Dr. Johnson David of San Francisco, California. They are both, they're having their duties in Afghanistan as peacemaker. Dr. Alfran Asif and Dr. Johnson David of Afghanistan. And also good morning, to my love from Los Angeles City, no other than Fidel Reyes. Be with you. My love, relax lang. And your smile. Be strong, as I always said, be strong, kaya mo yan. Instead of sitting there, lonely as can be, better dance with me. And also to my love in Bula, Pilosopong Edward, how are you? Smart, you're in. You're okay. You're smart, you're in. You're okay. You're smart, you're in. Okay, talagang banggitin ko na talaga yung mga nag-graduate sa kahapon. But ulitin ko, happy birthday sa Buena Obra. Ansa mo yung sama kaiba ng digdi, magaling na sa technical side po siya. Batcheda Arlen, ayan, Batcheda Arlen, Balbes Geraldine, Balbuena Joy, Benusa Marisa, Brasan Michelle, Brasan Richilda, Bicaldo Sali, Kailaw Annalyn, ayan. Sila po ang mga successful graduates kahapon ng mother class. Si Monica Concepcion, si Shane De Lima, Jessica De Leon, Vilma Diaz, and Lorena Inahe. Gonowan Rowena, Carna King, Michelle Lara, Yagas Nerilyn, Nagatik Maria Cristina. Ayan, they are. Yan po ang mga graduate kahapon doon sa mother class na pinagtyagaan nila for how many sessions. And Teresa Luzon, Magsipok Maylani, Masiklat Shirley, and of course si Asuncion Monghe, Monghe Janice, and Ocho Vanessa, Mary Chris Orlando, Maribig Paular, Liberty Padua, Grace Palencia, Ronquillo Jennifer, Reginaldo May, Sardilias Melissa, Aisel Samar, Sarah Jane Templo Nueva, and of course si Annabel Tumada, and si Mary Rose Vergara. Congratulations at natapos ninyo ang session ninyo. Protect the motherland. Come on and join your fellow man. Come on, people, and make a stand. In the Navy.
since it is in the Navy, ayan, bilib na bilib po ako dyan sa mga Navy na yan. Dahil po ang sakuyang na mayapang agom ay dati ring Philippine Navy. And good morning man po kay Philippine Navy, I'm afraid of water. Hey, look, man. I can see. Si Philippine Navy Marvin Perez. Oh. Kakaibanan ko po ito nung isang araw. Kumusta kayo dyan sa Philippine Navy, Legazpi City? Dahil ko na po sabihin ko kung mga ano sindaduman. Yes, you can sail the seven seas. And of course, key officer Sam De Terra. Put your mind at ease. Come on. Sam De Terra, hindi ko na po sabihin, pinamabuting opisyalis man po na talagang kaulay-ulay ko kansarong aldaw. Protect the motherland. Come on and join the government. Job well done, Navy Marvin Perez, and of course, kay Sam De Terra and company. Job well done. Congratulations po. Okay, sa mga barabarangay po, as I observe, lalo nga na panay-panay ang uran po, nako po, yung mga kaputik-putikan dyan, yung mga binabahan, mga stagnant waters po, na minsan nasa may bahay lang natin, yung mga stagnant waters po dyan, yung mga tubig-tubig na nasasalod po dyan sa mga kung ano-anong naiistakan po ng tubig. We have to clean up drive tayo po. Lahat-lahat po tayo mga taga-barangay. We have to clean up drive in and outside our house. Ang dami na namang lamok. Kahapon lang po sa may amin na nga lang. Ang daming lamok na siguro ito ay pinangitlog ito since na nag-umpisa yung ulan-ulan kasi maliliit pa sila. Ang daming lamok. So we have to clean up drive. Diyan lang po pala sa pinapaalala na sa atin lahat yan na yung mga throwing of garbage. Yung throwing of garbage po o yung mga nagdadala po ng garbage diyan sa highway para hakutin ng ating compactor. Ang sinasabi po namin i-segregate po. I-observe natin how to segregate the basura. I-segregate po ninyo. Huwag nang ilalagay sa balde kasi ang pakiusap po ng ating compactor dapat ilagay sa sako, talian yung sako, or ilagay doon sa itim na yung garbage, plastic na yun, yung itim, talian po natin. Kasi hindi na nga po tayo nag-segregate. As usual po, hindi pa inaayos, nagkakalat po ang aso. And besides, for the safety rin ganitong compactor natin, itong mga basurero natin. Dahil basura na nga po ang hawak nila. So, let us take good care of them. We must be responsible of our garbage. Yung mga residual po, wag na po ninyong isasama doon sa mga basura na itinatapon ninyo or yung inilalagay sa mga sako. You have to segregate it. Yung mga yung nabubulok, yung mga plastic, although kahit na hindi na ninyo yung pagkaanohin, basta yung mga residual po. Meron po tayong MRF po, dyan po sa Atubangan sa may outpost po natin sa Barangay San Agustin. Yung mga residual na natin, ang residual na inaapod ko po, di ba minsan yung mga bakal bote, meron pong mga bote, may mga bote na hindi nila binibili. Dahil hindi binabakal yan. Yung mga araw kaya na siya, yung mga sira na television, yung mga TV screen na yan, hindi naman yan binibili ng mga nagbabakal bote. So, yun po ang inaapod ko. O kahit na yung mga garapon ng mayonnaise, mga iba't ibang mga bote ng gamot, yan po ang mga residual. Hindi po yan binibili ng mga bakal bote. So yan po ang nagkalat sa mga bakuran natin sa ating mga bahay-bahay. At pag open po yan, siyempre nakakasahod po yan ng tubig, nagkakaroon ng lamok, and minsan po yung lamok nakagat pala, yung mga nakareside po sa bahay na yan ay dengue victim na. Again, pag nakagat yun, ang kalamok na yan, still, carrier po yan ng dengue. She's disco. She's
Hilarious, incredible, superficial, complicated. Desirable, irresistible, super sexy, such a cutie. Good morning to Bat 6569, kay Ochi, kay Marilyn, kay Merna, ayan, kay Buddy and Christy. And of course, kay Menard Malati, dyan sila. Las Piñas pa kayo. Kumusta man po kay Joseph and Jessie Lee, ang aking mga kumpare dyan sa Naga City. Kumusta kayo? Joseph Kambal, Joseph and Jessie Lee of Naga City. Good morning man po sa Live and Care Group of Naga City, headed by Jojo and Kathy Constantino. Good morning also to the Duya family of Naga City. Kumusta po kayo dyan? Ingat kita, Permi. Okay, since it is already talagang rainy days niya, hindi natin maikakaila. Rainy days na tayo. Talagang ilang araw nga. Mabuti nga itong ating mga kabagyo-bagyuhan ngayon, hindi na umabot pa dito sa atin. Ayun lang kay Manong. Manong, bawal po yan ilagay na sa drum. Dapat po yan nakalagay sa lalagyan. Yung mga kapag nagtabas po tayo ng mga puno, hindi na po kinakailangan ilagay yan sa mga lalagyan na drums or sa mga balde. Ang sabi ko nga, dahil sabi po ng ating mga compactor, itong ating mga basurero, it must be placed in a sako po. Ilalagay sa sako, talian yung sako. Ngayon, kung kayo nagtabas po ng mga punong kahoy, putol-putulin na po yan ng mga may iksi lang, pwede naman ilagay sa sako yan. Dahil pag minsan suplado ang ating mga confactor, hindi po dadamputin yan, hindi po kukunin yan. Good morning, Nene and Edsel de Lima Esteliana. And of course, good morning man to my loved ones, mga anak ko. Ayan, si Mian, si Ariel, si Elizabeth, and si Raquel. And of course, sa mga apo ko, good morning, Austin and Mariana. Good morning, Altus of Noveleta. Good morning, Lot. Ayan, Lot of Cavite City. Okay, pagpadagos ko po. Since it is rainy days, at ito na namang mga panahon na to, ay panahon na naman ito ng kalamidad. So, tayo kasi ugali po talaga natin na basta't walang kalamidad, hindi tayo natututong magligpit. Isa na ako doon. Pero ako, there's a reason behind, talagang makalat po ako sa kwarto ko kasi I don't have time to fix my room. Chorando estará. Sa mga damit ko na lang po, talagang hirap na hirap ako. Dia não soube cuidar. A reputação vai estar com ele aonde for. A reputação. Ayan, now open to serve you. Now open to serve you. Smart padala po. Ay, dyan yan po sa Burns Bills Payment Remittance Center. Esse amor por dia instante foi M. Luelier Express, we move your money fast. Smart padala sa Burns Bills Payment and Remittance Center. Diyan po yan sa highway lang. Malapit po yan sa kanto going up to mountain, sa mga taga-bundok po going sa National Road. Ang Burns Bills Payment and Remittance Center nandyan po sa 45 San Agustin, Iriga City. Nandyan lang po yan sa highway. Sa harapan lang po yan ng meron dyan outlet ng Lotto.
Smart Padala po, lahat ng mga bills ninyo, mga babayaran, mga resibo, baka kung ano-anong babayaran ninyo when it comes to bills payment, remittance, andyan lang po yan. Kung yung magkukuha nga kayo ng yung mga 4Ps, ayan, yung mga 4Ps, pwede na dyan. Mga padala, yung mag-claim ng pera kung saan ipapadala, ayan, i-recommenda nyo na po itong Emily Willier Express, Smart Padala dyan po sa Burns, Bills Payment and Remittance Center dyan sa National Highway po sa San Agustin, Iriga City. Malapit po yan sa kanto. Ayan, pag-ulayan, pag-usap-usapan nga na naman natin ining manunungod ka ining mga calamities and disasters na ini. Ang kalamidad talaga, ito yan may iwasan. Kalamidad yan. Pero kaya dapat lang mag-ingat kita. Mga nanay, mga lola, those who are taking care of your mga apo, yung mga anak-anak natin, we must be careful dahil rainy days na, ang dami na namang mga maglalabasang mga sakit o helang. Ang dami po, yung sobra-sobrang pag-uuran, ang dami na pong nagbaha. And kapag may mga baha, it is very dangerous. Very dangerous yan. Kasuudma lang, kadakul kan mga kaakian, mga bata po na naglipa na dyan sa mga kalye, naliligo po, ayan, nagtatampisaw sa tubig ulan dyan sa mga malapit sa inyo. Avoid po na maligo kayo dyan. Ang dumi-dumi po yan, lalo na yung mga tubig dyan sa may kalye, sa tabing kalye po, sa mga bandang mga drainage. Ayan, tuwang-tuwa po silang nagatatampisaw. Aram po ninyo, alam niyo kung anong daan makukuha yung kahilangan dyan. Andyan na yung matatrangkaso kayo, andyan yung may mga ihi po ng daga yan. Ayan, anong hilang po ang makukuha dyan? Laganap po dyan sa baha ang ihi ng daga, which is the leptospirosis. Mahirap po magkahilang ng leptospirosis. Mahal po, napakamahal po niyan. Mahal na mahal yan na leptospirosis na yan. Wala pong pagkakaiba yan dyan sa dengue. Sa arog man po kan dengue, ang kalaban man po dyan is your platelet. Kadakul po kan nagagadan kayan. Kaya mga nanay, nako mga parents, ayan, mayroon mass vaccination ngunyan. Ano ba yun? October 26 yata yun, after November. Ayan, if I'm not mistaken. From November 26 yata yun, 24 ba? Up to November. Mag-iba po kamo dyan sa mass vaccination na yan. Ipa-vaccination po ninyo ang sa inyong mga aki. Kaibanan po yan ang polio. Kasi ang polio po nagbalik dito sa ating bansa. Meron na, nagkakapira-pira na po ang mga nabiktima na ng polio. Matagal na panahon po yan, nagpahinga. Nagpahinga po ang polio na yan dito sa atin. Pero sa ngayon na naman po, perme na naman, igwa na namang mga nabibiktima. So, go to your health centers. Pumunta po kayo sa mga barangay health centers ninyo. At available po dyan ang mass vaccination ngunya na Oktubre. Before, I think it is October 24 lang. Mali o. Pero ito, last week yata, pero oo nga, nakita ko na yun. Ano na yun sa mga health centers. Last week and first week of November. Good morning, Ma'am Poki, Ma'am Patria De Villa. And of course, Weng, anong ginagawa mo, Weng Cabarles Jimenez? And kay Amiga Ronald Maestrado, anong ginagawa nyo ngayon?
Okay, balik tayo sa mga calamities and disaster na kinakatakutan natin when it comes to rainy days. Pag wala namang rainy days po, pag hindi naman nag-uulan, walang gumuguho na lupa. Kaya hindi na po kayo, wag nyo na pong hihintayin. Kung ang lugar po ninyo sa barangay ninyo, kung saan sa amang barangay, especially those yung mga nasa riverbank. Ayan, bako pong bangko. Patay amtoy sa ingis yung mga nandyan po sa may riverbank. Ang ginano ko, yan dyan po sa mga pangpang ng mga waras. Katulad sa amin dyan, may Waras River kami. Mayroon yung mga naka-star dyan sa malapit dyan sa pangpang ng Waras River. Yun po ang binabanggit ko na when your house is just nasa riverbank, yun po ay mga hazard place po yan. Wag na po nating hihintayin na ang ulan, bahain muna kayo, yung mag-flash floods na po yan, yung gumuguho na yung lupa dyan sa tabi ng bahay nyo, wag na po ninyong hintayin. Kapag nakita na ninyo na yung tubig dyan sa mga dyan sa sapa or sa lalo yung yung katulad ng mga river, Waras River. Pag mataas na po, unti-unti nang tumataas ang tubig, ayan, mag-ayos-ayos na po tayo. Magbalot-balot na po kayo ng mga kailangan ninyo and go to sa mga area na dapat hindi kayo abutin ng tubig. May mga bawat barangay naman po, may mga evacuation center. So, pag ganun na, wag na kayo maghintay na i-advise pa kayo ng mga officials, barangay officials or municipal officials na mag-evacuate. Pag alam, kayo ang mismo nakakaalam if what is the situation of your house, what is the situation of your place. No need na po hintay pa tayo ng mga paalala or mag-rescue pa. Dahil kami man nga pag delikado naman ang buhay mo, dahil naman kami maristo sa endo, maski pa kamo magparakurahaw dyan na nalulunod o nalalaglag na or binabaha na kayo, hindi naman kami yan kasi ilan pa tayong malalagay sa alanganin. Lalo na po ang bagyo. Kaya ngunyan pa lang po na hindi pa tayo hinahambalos ng bagyo. Katulad nga sa amin, may tulo din bahay namin. Ang importante po magligpit-ligpit. Yung mga ligpit na hindi naliligpit, ligpitin na bago pa tayo abutin ng kalamidad. Okay, to Manay Ochi of Quezon City, extend my regards to Senator Laila De Lima. Good morning man po kay Madam Monica Perique of Limassol, Cyprus. Kamusta, amiga? Ayan, birthday ng ating, ano ang tawagan nyo? Madam Monica, anong tawag mo nga kay Chavena Obra, who is celebrating his birthday today? Okay, ang sabi ni Juter Tersenyo, happy birthday to Mr. Ayan, birthday din pala ngayon ni Juter Tersenyo. Happy birthday to Mr. Juter Tersenyo from Kathleen Sofia. We love you, Dad. TY. Ayan, Juter, happy birthday daw according to your daughter, si Kathleen Sofia. We love you, Daddy, TY. Okay, happy birthday din kay Joter Tersinio. Sabi ni ang anak mo si Sofia, Kathleen Sofia. Okay, good morning also kay Mike Riboriano who is watching right now from Buhi. Kumusta Mike Riboriano who is watching with his family? Kumusta kayo dyan sa Buhi?
And also, good morning to Ramil family of San Nicolas. Ano nga ba yung pangalan? Ramil family of San Nicolas. Okay, ingat-ingat po talaga tayo sa mga disaster because disaster is disaster. At walang sino mang nilalang na makakapigil sa mga disaster na yan. Kaya ingat-ingat na lang po tayo habang wala pa tayong nararamdaman, habang wala pa tayong bagyo, we have to prepare ourselves. Ang ating mga bahay-bahay, tulad ng sinasabi ko, when typhoon comes, bago pa tayo hambulusin ng malakas na hangin, yung bubong natin itali na. Magtali-tali na tayo. Yung mga papasukan ng ako nga ginagawa ko rin yun, yung bintana ko tinatakluban ko rin po para hindi pumapasok yung tubig pag malakas ang ulan at malakas din ang hangin. At again, ang warning po kapag may bagyo tayo, lalo pag nasa signal number 2 or number 3 na tayo or super typhoon na, talagang we have to prepare our own house. Huwag po nating asahan ng mga elected officials. Kahit ang mga elected officials, they are not also safe. And they are not exempted to any calamities. Ayan, we are not exempted to any calamities. Kaya we have always to prepare for it. And lalo po yung mga nag-evacuate sa mga evacuation center, always prepare something that you can bring, especially yung damit ng mga bata if may mga bata. The food, the dress, and anything that you need in the evacuation center. Kasi ang mga evacuation center naman, wala namang kumot yan, walang damit yan. It is only the evacuation center. So you have to bring, or you have to prepare, bring with you your personal belongings. Talking about. I'm not talking about burning down a building. It's coming from the soul. Just can't stop. So fun when the spark gets hot. Good morning man kay Father Manny Serranilla. Kumusta na yung pagtatanim mo dyan? Ang aga-aga niya nagpunta sa amin. Magtatanim silang malunggay sa kanyang mga bakuran. Gusto niya ibakod ang malunggay. Okay. Get closer to you. Don't think twice. I'll count to 10. Don't take advice. Don't have Sabi ko nga sa kanya, hindi maganda magtanim ngayon ng mga gulay-gulay kasi tag-ulan. Lalo na po ang petsa, hindi po nararapat yan ngayon. Ang itanim mo ngayon, kangkong. hands up, baby, hands up. Give me your heart. Give me your heart. Ipagpatuloy po natin ang pagtatanim. Yung mga backyard garden natin na kailangan sa barangay, ipagpatuloy po natin yan. Lalo kayong mga nag-graduate ng mother class, sana ipakita nyo sa kanila kung ano ang natutunan nyo sa pag-mother class ninyo for how many sessions. But anyway, ang ganda ng mga token ninyo yesterday. Don't waste your time. But anyway, inabot din naman ako ng merienda. Ayan, maganda yung merienda nyo. No use to play hide and seek for a week. Hands up, baby. Ayan, huwag kayong hands up sa mga obligasyon ninyo, mga BHW ng Barangay. Hands up, baby. Hands
Never silang nag-hands up. They are always on the go with their duties and responsibilities. Hindi po sila nagpapabaya sa kanilang mga obligasyon. Pero mayroon nagsasabi na ang mga barangay officials daw ay natutulog sa kangkungan. To the Milky Way on a holiday. Katulad ng mga gawaing illegals ng mga nasa barangay daw, ang sinasabi nila malimit daw mga barangay officials, natutulog sa kangkungan, natutulog sa pansitan. Way simply Sabi ko nga, better matulog kami sa pansitan, at least hindi kami magugutom. No, it is a joke only. Sabi ko nga, wag kang masyadong magsiseryoso. My love from Lucena City, Fidel Reyes, wag kang masyadong seryoso. Because of all the problems to anybody, lahat po tayo may problema. Kanya-kanya nga lang ng nature ng problema. Diba Mike Rivoriano, Abuhi, Camarines Sur. Good morning man po kay Helmer Valencia. Ayan, Helmer Valencia o Buhi. Sabi ko nga sa kanya, tinatanong ko, saan ba tayo nagkita? Saan tayo nagkakilala? Ang sabi niya, he's just a avid fan, listening to all the programs of RPN DCKI. The Pioneer Radio Station here, Rinconada, dito po sa Iriga City. Serving for 52 years na po. Just imagine, the only radio station serving 52 years na po dito po sa Rinconada. Hands up, baby, hands up. Give me your heart, give me your heart, give me. Hands up, baby, hands up. Give me your Good morning also to Nicole of San Jose Partido. all your love. All your love. Hands up, baby, hands up. Give me your heart, give me your heart, give me. Hands up, baby, hands up. Good morning kay Ate Marie Quadrante. Ayan, Ate Marie, good morning. Actually, hindi pa ako nakakapunta sa iyo. Pero one of these days, makakarating ako dyan, pupunta ako. Honey, honey, nearly killed Ayan, may honey. honey. Masud Rana, Dr. Alfran Asef of Afghanistan, LA. Sa LA po siya. Know someone, Serving as peacemaker of Afghanistan. you're a love machine. Oh, you make me dizzy. And also to Piho Rawat, of course, he is also a doctor of Afghanistan. Peacemaker. Bakit kayo? Why are you all in Afghanistan? For in fact, there is a war. It is very hard to live in a place where there is war. The way that you hold me down, I feel like I wanna sing when you do your thing. Mahirap mag-English, Sir James. Sir James. I don't wanna hurt you. But anyway, happy birthday again to Joter Tercinio and of course, Chabe na Obraha. You better not get Hindi ako ang pasimuno niyan. Sabi ng staff, happy birthday. Ono raw basang. I'm gonna stick to Ano bang tutumbahin natin mamaya? never get rid of Itutumba lang natin. Nagtatawa si Sir James Oco dahil dapat raw, sana malasing mo kami. be Although bawal ang inuman, basta observe the social distancing. honey, honey, touch. Of course, with protocol. Honey, honey, And Mayet ki Amoroso Nacario. honey, Who oh, is watching right now. Good morning, Mayet Amoroso Nacario. Thanks for watching. you look like a movie star, Sabi niya, good morning po. but I'm not Okay, good morning also. just Keep on watching or listening sa lahat ng mga naghihinanyog sa kanilang mga radio, transistor radio. Good morning and dapat pagpatuloy nyo dahil ito ang radio station. Walang ibang radio station here in Rinconada na na po ng 52 years na po. you better not get too high. Madam Nelia Bernales. And of course, kay Sir Patampoco of Pili, Camarines Sur. there's no other place in this world where I'd rather. O ano ba siya? Maghihintay ako dito ng lunch or what? O alam ko andyan ka na sa transmitter. Padalhan mo naman kami dito. Kahit simpleng lunch lang. Hintayin ko yan.
Ano, padala mo kami dito. Andito lang naman si Sir Tony. Dalawa ang Tonyo Squared. Chief Tonyo Aguilar, and of course si Tonyo sa information. Apat lang naman kami dito. O, tama na sa amin ng isang lechon manok dyan. Galing dyan sa ano. Yan yung lechon manok dyan sa may release. Magsaing ka na, Tony Saison, at magpapadala yan si Chabwena Obra. As pa-birthday sa atin, ayan. O, makakarating dito, ha? Hindi ko na sasabihin, ano ba yan? O. Dali, maghintay ako dito. Kaya magsaing ka na, Totonyo Saison. At ang ulam natin, nakaready na yata. Baka nag-order na si Chabwena Obra, who is celebrating his birthday today. Ano ba yan? 59 birthday ba? Sir James, 59 or 65? Matanda lang naman ako sa dyan ng ilang ligo. Oy, mas maganda ko. Ay, pogi ka pala. Pero mamaya, humanda ka. Ikaw, mamaya ang bubulihin ko ng todo. Ang birthday celebrant ang sponsor ng Happy Hour mamaya na. Huwag niyo pong kalimutan sa those who are watching right now and listening to radio, ang Happy Hour po, pakinggan po ninyo, ihinanyugon po ninyo dahil nakakatuwa po, talagang nakakaalis po ng stress yan. Dahil ang anchor po mamaya ay no other than the birthday celebrant sa Buena Obra. Ayun, oras na naman, hindi pa ako nasisiyan bulihin kita. Kulang pa, inalas ka niyo ako ng gusto ka last Saturday. At anyway, yung lechon manok, kung wala kang pangatid, patakbuhin mo na o paliparin mo na papunta dito. Again po, tapos na naman ang sa yung programa, isang oras na programa every Saturday. Ulay-ulay buhay sa barangay, hindi nga tayo nakakapag-ulay regarding sa barangay. At sa tuya pong mga kaibanan, sa technical sa si Sir James Oco, andyan po sa information si Tony Saison. At andyan man po ang ating chief, si Chief Tony Aguilar. And nandun po sa transmitter, Chabwena Obra and si Aldrin Orlando. Andyan ang ano dyan, may tapayas kayo dyan. Padalhan mo na dito ng lechon manok. O, gagawin na namin ng tsara para sa atin mamaya. Pulutan. Okay, good morning, and it is me, Elma Dili Magaspi, saying thank you and thank you. Sana mapasa atin ang bendisyon ng ating mahal na Diyos. Happy lunchtime.